Ano ba yan, bidin? Nataw-taw mang pag-iyak ko. Paiyak na sana ako, guys. Pero ayan, oh. Nakikinig tayo sa guest speaker pero may dumating talaga na, ayan, oh. Siya talaga yung nag-focus dito sa aking camera. At ayan, bumalik pa ang gaga. Welcome back mga guys, and for today's video, nandito po tayo nag-a-attend ng aming Grand Alumni Homecoming dito po sa Magsaysay Elementary School, Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Para po sa aking mga followers, ito po muna ang ating gagamitin ng aking personal account dahil nagkaroon po ng problema ang aking Facebook page na Maestro Waray. Laos na yung exposure, halaba na! Ayan mga guys, pagkatapos po ng paradang ito ay magkakaroon po kami ng Grand Alumni Homecoming and Stakeholders Night at sayawan po yan mamayang gabi mga guys, kaya nood na po kayo. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang, Northern Samar na maghahatid sa inyo ng masasayang kwentuhan at halakakan at syempre ng mga good vibes at aral sa buhay. So mga guys, pagkatapos po nito ayan, sayawan na po kami dito sa aming plaza, dito po yan sa Barangay Magsaysay Auditorium, dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Our guest of honor speaker, Miss Larissa Tipase Servito. Once again, my fellow alumni and Magsaysayanon, let's welcome with a big round of applause our guest speaker, Miss Larissa Tipase Servito, for her inspirational message. Ayan guys, punong-puno po ng banderitas ang aming auditorium dahil ngayon po ay nalalapit na po, ilang araw na lamang po ay fiesta na po dito sa amin at tuwing ika-Agosto 15 ng taon, kami po ay nagdiriwang ng Grand Alumni Homecoming at sa pagkakataon pong ito ang aming pong Grand Alumni Homecoming guest speaker ay isa pong alumni ng Magsaysay Elementary School, si Miss Larissa Tipase Servito. Naggrabe guys, nag-iyakan kami dahil napakaganda po ng kanyang mensahe, kompleto si Ricardo's, ayan, may pag-iyak kami, may pagtawa at syempre punong-puno po ng inspirasyon. Magsasaramot sila nga pagkakulog mauli na sila. Siyempre kay ako bago, hadok taak, inagbabaraktas na kami, babaya anak nila, di ka mali umuli, magsayok ka launi na nga kulog. Ako na dirang umuli kami quiz, nadirigod sila, bahala ka, magsayok ka la. Ending sila nang uli, ako na ito sa eskwelahan, pag uli ko sa kulog, sa balay, sinaginisgan. Ako ang ginisgan, bisan kumpleno ng pasok. Ako ginisgan, kaya kara ngayon alibay, kaya nano nga nagkauli sila, kay waray na kunong klase. Pag uli ko, ang tatay dun ko may nasinituroy na daradara. Gabi na, kay nano niyang kapala, sila yung ating nagkauli na. Ano kung may pakansin Hala, Dorita, amin na. Siyempre, daramo sa sa'yo lang. Wala nagad ko nung klase. Ang butsong kalaris ako nag-inano din sa eskwelahan. Kadi ako ang gininisugan. Hasta kada adlaw, may anak oras nga din susunod. 5 to 5:30, kailangan adtunak sa balay. Waray pangalig, yung papasundo na dahil magsasalita ka tatay, may nakuri pa to yan, kung pwede ako maturog sa lawaan, kay base ako makapanganamas na research. Inagay, syempre, stricto, diri na to yan. Sa yung gagabisis, dito yan, kundi, wala pa 20 minutes, sinugod na sa kaninanang sa pwede ko sa nakaklase. Bibigit ako na ito na kinihimo. Mayaw sa'yo pa kabisis nga, nagdungan kami ni Kuya Buk ni pag-college. Sobrang nga makuri. Kaya pera kami nga college, pera kami nga isa sa balay. Ganti. At doon ako ibang mga pinsan. Duwa kami nga college. Tuloan High School, Daramon Elementary. Di nga nakmaan kung paano kinakaya ni nanay nga hindi ka ni tatay nga doon po. Ang kada adlaw nga pag pinanatag sa ambalo. Ang kada adlaw nga panalimuhot kasi kami nga talagang makapagpa-isagin na. So yung kami sa silya, istorya ni tatay, ang bago niya sa sorry, yan lang niya dati. Ang bago niya hining, mga pila to yan. nakukurian na kami ni nanay. Hindi kami maarap kung hindi kami makuha sa tuition ni Kuya Buk. Kung pwede, kay Secondary College si Kuya First Year College, kung pwede ko nung sa amo ang tumuko. Di kang kanyahaw nakitilis, ang bago niya, okay lang, basta hiniling nga, ikaw muna ang tumuko, si Kuya Buk na muna mag-eskwela. Sino yun din sa okay kay, pero kung makatampos. Ang ako nadirak tatay, nadirak may urdi.
Bisan na lang ang mag-working student act basta makatapos Sa tumamamay taon-taon. Bisan na lang magtrabaho muna or mag-student assistant na kuskwelahan basta lang makatapos. Pero diri ko kaya, kailangan sa iyo lang. Ikaw bago na sa ako, ikaw buwas, diri ka na masulid ha. Mag-drop out ka na lang. Siyempre, kay matighan ang ulo, managod lang sa kanya. Pag kanto niya sa buti rin mga gahon, mag-aari man ang pisulod sa eskwelahan. Babalik siya sa balay, waray na at makikiyana siya kung hain ang hadto na sa eskwelahan. Mga nakinhimo, may kami yan STP sa una, kada Sabado, 7 to 10 ang pasok. So dapat mga 10:30 makauli na sa balay. Mga tugo ni Manudol po. Pero di rin ito nasunod siya kami si Sky nag-take up sa scholar ng probinsya. Silang pamilya din sa mga na-espila sa UEP. Scholar sa probinsya. Niki, di ba? Ano ka na si Ton? Ito, nag-exam ako si Ton, kaduwang siya tata, mag-exam ako. Pero maray pag sumalit ka na tatay nga, nag-take up sa Ton nga exam. Ang karoon ko, pag mahibaro sila, may scholarship lang talaga. Digan, kahuman sito, nagpinanhanap pa sa eskwelahan, una na pa mga scholarship ko, pwede ko applyan. And luckily, naka-apply ako sa scholarship sa UEP, college scholar. Kailangan mo na i-maintain ang grades. Pag ani mo grades, mag-abot 1.751, isa na doon 1 point la, pagak ka na. So, kailangan maintain ang grades. Nga sa bulig sa Ginoo, na-maintain ko manalak mga grades, pero may pang nakakaapit sa college scholar, so maray na ibabayaran na tuition. Diri, pasutang maarag sa rananay. Ang katalis sa ginili mo, nasa doon sa ako, nining, pagsurat mo na promissory note, ibasa dito sa iyo ko ang iskilaan, kaya wala pa kahit ng bayad tuition, wala pa sa inanay pagpapadara. Di kan, sa nakaapit na sa scholarship probinsya, sa sigurado na, nga mangungubra na sa Kataruman, doon palang pagsugad, nag-arap sa kanya pamasahe. Ang bagaw niya, daramo na natin hindi ginastusan, magdalakwat siya ka pa sa Katarman, mag-inanano ka man dito. Ang bagaw ko, kuhaw ko to allowance nga 2.5 kay ape na sa scholar ng probinsya. Nagtinukod lang sa si tatay, di ka na ba ko, dili ka na mamumroblema sa tuition, kamo na nanay, kay waray nakbabayad nga tuition fee sa eskwelahan, 60 pesos na lang for miscellaneous. Ito nala kay partner sa college scholar sa UEP. So si tatay, syempre hiniyong nga, di rin na kami masyado mabubungatan, na talaga nga nananiluha kay nadiri ang nga nito mo ko, bisa pa ko gisinorian laak niya. Siguro, mao naman lahat sa ako ang regalo sa Ginoo nga bisan aga ak nga broken, tiga sa broken family, maaraman kang bugos nga maghisa sa nakastorya nga, dinakuak, waray anak ko talaga, waray si nanay, waray si papa, waray niya tanan, si nanay nilingla, nga si tatay lulto. Mawan ako nakaupon. Bisan daramo ang mga nagtatamay, nandiditoy, bisan daramo ang isusugat nga maraot, masulgad, syempre, tao man laki. Masuol, labi na kung nadadamay anak ko. Kasi kung ako na, okay lang. Pero kung pagkanakan niya sa arayo, sa nanilinig, sa tatay, na hihapi sa istorya, mas masulit ang sa kaya wala pala sa ibang ginhimo ko biyan, at pamano na paisbilahon. Nang ihatag nila ko dahil ng kanra kaya ihatag. Na ultimo, isusubo na lang nila ihatag pa sa so, bisan daramo nagtatamay, bisan daramo ang mga naabot ng problema, kailangan magpadayo. Kaya mauman ito, parte ito sa kinabuhi sa tao. Parte ito sa kinabuhi ng tao kasi magkakaabot talaga ang daramo ang problema, daramo ang pagsubok kay pinitesket kung hanggang diin ka. Pwede ka pumahuway, pwede matanglayan, kay tuta ko pa kanina, tao mudlaki. Pwede ka matanglayan, pero mahuway and then fight back. Ayaw paghayain nga, at wala kit sa ruro, at wala kit sa ilarong. Kailangan bumangon kit, umato kit. Kay diri kit makakatagamtam sa gisusugat nga success, kung diri nato pag-aagihan ang kataran, ang failure, and pain, kung nakakaagi ka failure, ayaw masyado, ikaw na ng sarili, ayaw masyado pagpa-pressure. Kay part ito, kung tutuusin,
mas masarap sa pakiramdam ang success kapag bago mo nakuha ang success, dumaan ka muna sa mga failures. Kasi ibig sabihin, from time to time, may ka natututunan. From time to time, mas nagiging matapang ka. So pag ang success nakamit mo na, gibabaysay sa pakiramdam. Kay diri ka na naato para sa imo kalugaringon, naato ka para sa pamilya ka sa mga tao na naniniwala sa iyo. Dati sa nag-inispelang college, pero may akpiraw, lalo na sa namo o JT. Pero tungod sa support ko sa nakag-anak, diri ak dati na nakakao kay sobra na nga busy, lesson plan pala, pito na kada adlaw na kinihimo, mahimo pa instructional materials. Sinanay na las per manakadungan magpuyat mao. Kananay nga nini, gidadakoy ko na lang pasalamat. Magmamatay ko siya alas 3 pala, maghalik kaon na para sa mga balon. Alam, nakaturog ito, alauna ha. Kaya siyempre, ginuhulat ako kumaturog. Di ka nga ngalimot ako mangiklop. Kananay na sa permisak suhulan. Birch tree nga gatas nga may dinurog sa kompi. Mga ito nang bumuhi sa college days, kaya very nak nahinom doon pagkaon. Bisan nga, gikukuri, kay may stricto nga tatay. Bisan pala karatiwil ba dati pag nagsasarit ang minakuriak ko yan. Pag girak na uli, gipapasundo na or siya mismo magsusundo sa kay masad siya, gibalik yung kula ikaw kay daramo, dihan ang nagbamanlan sa imo. Daramo mga gidalata. Mga lataon nga, diri iton mga katampos. Diri iton makakapagbadayon sa kanya pag-eskwela, mato ko itong kay lalag. Mato ko itong kay mabarkada. Mato ko itong kay maini, ang kag-anak maini. Daramo lang ang mga istorya nga naibabatian. Pero pasensya na ka, sa nga mga nagdulata dati, or visa niyan, aadi na ak, teacher na ak, natupad na ang hingyap kong anak, hingyap sa nakag-anak nga magmaestra. Visa niya kung daramon mga lataon sa una, diri ang natuya ka hanggang dugtulaan. Diri ko ginpayagan nga, ito ang pag-inisipon sa ako sa mga tao. Nagtampos ang, nag-ukot ang, darang mo sa saksidian sa iyo. Bisan niya magbinaklas lang, okay lang. Nga nagpapasalamat liwat ang special mention ko lang kay adi anak ko sa iyo nga professor dari sa college. Si Ma'am Rosario Manlangit, ma'am. Thank you so much. Sa imo mga pangaral sa una sa na-eskwela pakit sa UEP. Mga sirkamsan ako mga inspirasyon. And ako, elementary teachers. Sina Ma'am Marlita, Sir Hel, especially, principal sa District 2, si Dr. Marian Infante, mga teacher ko since grade 5 and grade 6. Ma'am, gidadara ko, nga salamat sa imong mga bulig sa ako sa nag-eskwela ako. The Grand Alumni Homecoming and Stakeholder Night 2024 at Magsaysay Elementary School. Given Magsaysay Elementary School. Do hereby promise to commit ourselves to the further development of our country, our barangay, by improving ourselves continuously in better skills so as to be of greater service to our community, country, and the world. So help us God. Please sit down. At dumako naman tayo mga guys sa pinakaabangan ng lahat. Ayan na naman sila mga guys. Para na naman silang makiti-kiti sa dance floor. At ayan mga nagda-dance ng mga iyan mga guys. At ako naman dito ay nagbi-video laang sa kanila.
dahil puraw pa tayo at hindi pa tayo nakakainom for today's video. Mamaya na ako magbe-video ng aking sarili kapag ako'y nalasing na. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Hanggang sa susunod na ating vlog. Bye. Yes, yo, break it down yo.